Oh man, it's starting to shower. Parang uulanin tayo, guys. GoPro, stop recording. Nanabago ako Balen. Kumusta kayo po? My name is Louie. For today's vlog, magagamit na naman natin ang ating Brucey Classic 250 dahil ang pupuntahan natin for feature today is a motorcycle garage shop. So this is in Angeles City. Samahan niyo ako. Let's go! So first time natin ulit magmo-moto vlog right after natin doon sa may Florida Blanca. Tagal natin di nakapag-moto vlog, ano. Ayan. Hey pusa! Yon, so bago tayo magpatuloy sa ating biyahe, syempre manalangin muna tayo para protektahan tayo ni Lord, di ba? Panginoon, maraming salamat po sa araw na to. Sana po ingatan mo po ako, gabayan mo po ang aking biyahe, lahat ng aking mga makakasalubong sa daan. Ito po ang aking panalangin. Amen. Alright, so this is SM City Telebastagan. We're now approaching Angeles City. So dito sa Angeles City, guys, pagpapasok tayo coming from San Fernando, dito po yung daan yan. Ito dito. So kailangan ng check dito, guys. So thank you. Alright, actually first time ko yun ulit ma-checkpoint. Dahil nakasakay ako ng motorcycle, so hindi naman pala ganun ka, ano, ka-strict. Banda dito na yun eh. Actually nakita ko na yun sa Google Map. And banda dito siya sa left side. Banda rito yun. Ayun! Kita ko na, Ray's Garage. Let's turn left. Let's turn left. And this is it. Alright, so yun nga guys. Finally, nakarating tayo dito sa shop. Pangalan ng shop is Ray's Garage. Motorcycle Parts and Accessories. So this is located po dito sa Angeles City. Pinaka-landmark natin dito, napakalapit lamang niya dun sa may crossing ng Angeles. Yun, again, Sir Ray, thank you so much po for inviting us. Baguhan po talaga ako ngayon na mag-motovlog at mag-motor. And right now, we're gonna get some tips from you. So hopefully po una, ma-check up muna natin yung motor ko. Kasi second hand ko itong nakuha eh. So health check tayo and then siguro give us some tips na rin, no? First and foremost po, dapat maintain yung engine oil, tapos yung brake fluid, brake pads, brake shoe, tapos yung tires mo dapat may tread pa, hindi yung footboard, lalo na ngayon rainy weather, madulas ang kalsada. Headlights, yung mga ilaw natin, signal light, brake light, yun yung mga importante. Yung mga basic. Sa amin mga baguhan pa lang na nagmumotor. Ano yung mga safety tips mo, sir? Unang-una, proper gear. Helmet, tapos driver's license, kailangan yun sa'yo. ORCR. ORCR, yan, kailangan yun. Anti-checkpoint. Anti-checkpoint. Okay. Proper gear, jacket, shoes, pants, dapat nakapants yung short. Kasi di natin masabi gano'ng kaingat
yung mga kasabay mo sa taas, hindi natin masasabi. Tama. Kaya kailangan laging handa. Okay, so proper gear yung una po natin. Tapos kapag malakas yung ulan, maghanap muna ng masisilungan. Huwag mo biyahe ng malakas ang ulan kasi Yes. nakasingle lang tayo. Correct. Mahirap controlling motor. Driving naman, dapat huwag masyadong tumingit, huwag magmadali, hindi tayo nakikipagkarera. Isipin na lang natin na may uuwian pa tayong pamilya. Max. Yeah, I think yun yung pinakamagandang tip na nabigay ni Sir, no. So siyempre tayo minsan nadadala tayo ng emotion, nadadala tayo ng init ng ulo, minsan road rage, nadadala tayo ng excitement, minsan ang sarap ng tulad nun. Minsan ang sarap ng bilis eh. Tapos minsan ang sarap pa nung parang pihit ng natin. Hindi mo na napapansin yung bilis mo eh. Pero at the end of the day, I think yun yung natin. Isipin natin yung uuwian natin. Uuwian natin. Wow! Dito sa garage niyo, sir, ano po lahat ng mga services natin? Pinapasya lang kami dito, sir. Kadalasan, FI cleaning sa mga food panda riders, mga grab riders, mga delivery riders. Yes. Yan, puro FI cleaning, carb cleaning, CVT cleaning, tapos engine change oil, tapos mga maintenance, mga basic maintenance ng nagko-customize din po kami. Oh, really? Mga motor po. Tulad tong TMX na dito. TMX 125 lang po to, sir. Ating pang-deliver ng water station, karag-karag lang dati to. Ngayon, nang hinayang po kami sa motor, kaya ni-restore na, ginawa namin classic bike. Sir, sikreto na lang natin, magkano yung nagastos mo dito? Hindi pwede sabihin? Pwede sabihin. Sir Ray, ano po yung address natin and what time po kayo nagbubukas? Address po natin is 75 J. Gonzales Boulevard, Virgen de los Remedios, Angeles City, Pampanga. Searchable tayo sa Waze at saka sa Google Map. Opening time po natin is 10 a.m. to 7 p.m. Opens every Tuesday to Sunday. Alright, thank you so much Sir Ray for Thank you po. inviting Thank you us po. po. Salamat sa mga tips. Please invite niyo po yung mga viewers natin. Yes po, come and visit our humble shop. Ayan po, dito lang po tayo sa may Angeles City, Pampanga. Thank you so much guys kung naging helpful po ang video na ito sa inyo. Please share this, give us a thumbs up, give us a like, and stay safe guys sa mga lahat ng mga BBI sa mga nakamotor sa atin dyan. Thank you so much for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Sir, thank you.